welcome back to the channel. Tulad ng sinabi natin before, sa first video natin on the rag chicken, we will continue to monitor our cost for this backyard farm. So for this video, we will be discussing, first is, magbibigay muna tayo ng farm updates. And then, discuss natin yung feed cost monitoring natin. And I will also share our future expenditures for our farm, yung mga expected natin na mga bibilhin in the next coming months, or in the next month, no? As preparation for our darag chickens laying eggs. So okay, so farm update muna tayo. So as a recap, binili natin yung 3-month-old darag chickens natin last December 20, 2024, and last February 20, 5 months na sila, and on the same day, nag-start ng mga itlog yung chickens natin. So nag-uumpisa ang mga itlog yung chickens around the age of 6 months. 6 months, no? Pero they can lay as early as 16 weeks, which is 5 months. So sa case natin, iniisip ko na by mid of March, magsa-start ng mga itlog yung chickens natin. So again, no, last February 20, nang itlog yung isa nating chicken. So yung isa nating chicken nag-start ng mga itlog. Although initially, nung tinitingnan ko, since hindi ako familiar kung ano ba yung mukha ng chicken na mangingitlog, akala ko may sakit yung chicken. So napansin ko, parang gusto niyang magpasampa. Pumupunta siya sa baba ng rooster natin. Ayan. Tulad niyan. No? So parang sabi ko, ano bang nangyayari? So continue ko lang video. You know, parang nakakatawa nga kasi parang walang idea yung rooster natin. Pero kung gusto niya namang magpasampa, late na kasi mangingitlog na siya. Ayan. So parang sabi ko, ano bang nangyayari? Parang may sakit siya or something. Akala ko puputok yung chicken natin kasi nga, ayun, parang para siya sasabog sa forma niyang yan. So ayan. So parang hindi pa naman siya mangingitlog. So kinuha ko yung isang camera. Kasi pagbalik ko, ayan, may itlog na. So this is our first egg. Sobrang timing naman. Pagka February 20, nang itlog na siya on its 5th month. Iniisip ko rin na yung order kasi natin is possible na a bit older nung in-order natin siya. Although, ang usapan namin nung supplier ko is 3-month-old. Possible na, syempre hindi niya naman madadeliver niya ng December 30. Hindi naman yun like 3 months, diba? So possible na nung kinonfirm natin yung order natin early December, baka yun yung count. So it's possible na mas a bit older yung chickens natin. Although for the sake of para lang hindi na siya komplikado, gawin na lang natin December 20 yung 3rd month niya. Okay. So the January 20, February 20, nag-start na ng mga itlog yung chicken natin. Ayan. So pero prior nito, hindi ko nakitang nag-breed yung rooster natin at saka hen. So I'm not sure kung fertile to. And actually naglagay na ako ng nung ganito. Ayun, container lang siya. Tapos nilagyan ko ng dried napier leaves. In-expect ko na mangingitlog sila, maghanap sila nung pwede nilang pangitlogan. Pero as of now, nasa ground pa rin sila nangingitlog. So hindi ko alam kung matututo ba sila or kailangan ko bang gumawa ng iba pang lagayan. I think gagawa tayo ng bago. Yung gusto ng mga chickens yata is yung darker place at saka mas mataas. Ito kasi pinatong ko lang to sa upuan eh. Nasa gilid lang siya. Yun yung isa sa mga farm updates natin. And then another update pala. If you follow my channel, alam niyo nagbe-breed tayo ng superworm. Sinerch ko lang din sa YouTube yung paano mag-breed ng superworm. Pero as of now, as of recording, may 15 breeders na tayo. Yung initial batch natin, 4 lang yung beetles, no? 2 yung nag-survive and then nadagdagan na lang. So dun sa initial na 4, nangitlog na sila at nakapag-produce na tayo ng superworms. So sa feed cost monitoring tayo for the 2nd month. As I mentioned, gusto kong ipakita kung gaano ba yung actual na expenses nung isang backyard farm. So sa feed cost muna tayo. For the 1st month, ang total expenses natin is 661. So may 10 kilos tayo na Integra, may 5 kilos tayo ng corn bran, and may 4 kilos tayo ng corn grits. Ang total natin is 19 kilos for a total cost of 661. For 31 days natin, from December 20, 2024 to January 20, 2025, meron tayong 31 days with the total cost of 661. Ang cost per day natin for 31 days is 21.32. And cost per chicken natin is 1.76. 12 yung chickens natin. So ang total cost natin for our chickens for the 1st month, each chicken gumastos na tayo ng 55 pesos. Pagdating ng 2nd month, December 20, may mga natira pang corn bran, no? Pero bumili na tayo nung Integra na 2 kilos, corn grits na 1 kilo, corn bran 2. Tapos eto, medyo malaki na yung chickens natin, kaya nagdagdag ako ng cracked corn na 2 kilos. At saka mas mura kasi siya kumpara sa corn grits. So same lang naman yan.
And then nagdagdag din tayo ng rice bran. For rice bran yata, mas mataas yung fiber content niya. So, tinry din nating magdagdag niyan. So, December 23, nagdagdag tayo ng 25. Integrate 2,500. And then, cracked corn na 2. And then, February 11, napunta ako ng General Santos City. So, malapit si Polomolok native chicken. Kaya bumili na lang ako ng 5 kilos na PNC feeds for 28 pesos. So, medyo mura siya. Composition ng PNC feeds is 40% cracked corn and then the remaining is commercial feeds na parang magkaibang brand yata. So, ang total natin for the second month is 526, no? 526 pesos, which is mas mura as compared to our first month. So, from start date natin, January 21 to February 20, we have 30 days. Ang cost per chicken natin, or ang cost per day natin for 30 days is 526 divided by 30, 17 pesos. Mas mura as compared to the first month. And then, ang cost per chicken natin is 1.46. Ang total na for 12 chickens, for each chicken, ang gastos natin is 43 pesos, 0.83, no? So, kung ito-total natin yung as of February 20, 2025 na cost natin, we have 62 days from December 20 to February 2025. Ang cost per chicken natin is 19.15 and ang cost per chicken natin is 1.6 kada araw. And ang total cost natin sa chickens natin is 98.92. So around 100, sabihin na natin 100, no? For parang 50-50. 50 pesos per month. So yan yung expected ninyo na cost going forward. So hinati ko na lang into 3 para mas mabilis, mas maintindihan natin. So sa commercial feeds, may 10 kilos tayo for the first month. Sa corn naman, kasama dito si corn grits and cracked corn. So pinag-isa ko na lang. So 4 kilos yan. At saka yung bran, which is corn bran at saka rice bran, 5 kilos. Although for first month kasi natin, corn bran lang. Sa second month naman natin, commercial feeds is, ang total niyan is Integra na 4 kilos plus 3 kilos from PNC feeds. Kasi ang composition ng PNC feeds natin is 40% cracked corn and then 60% commercial feeds. So sa cracked corn naman natin, ang composition niya is 1 corn grits, 4 na cracked corn, plus yung cracked corn sa PNC feeds na 2. At saka yung bran, corn bran 2 kilos, rice bran 2 kilos. So 4. So sa commercial feeds, bumaba yung consumption natin ng 3 kilos, while sa corn naman tumaas yung consumption natin ng 3 kilos. While sa bran is bumaba siya ng 1 kilo. So ang difference lang natin is 1 kilo. Sa cost naman natin, yung ang difference ng cracked corn at saka medyo mataas. So 126. So ang difference natin is, so sa first month sa commercial feeds natin 428 yung ginastos natin, and then sa second month 252 lang. Sa corn naman 127 for the first month, and then sa second month 184. Sa bran natin 106, tapos 90 na lang sa. So makikita mo talaga yung difference dito. Ang laki nung natipid natin. Although parang same lang yung consumption nila, nabawasan lang ng 1 kilo. Medyo malaki yung natipid natin sa commercial feeds. Ang running cost natin per chicken sa feeds lang, sa pakain lang is 98.92 pesos, no? So aside sa pakain, meron pa tayong mga other expenses, no, na incur natin. Sa first video ko, bumili ako ng molasses na 1 gallon, which is around 3.7 kilos, parang ganoon. So etong molasses, actually hindi ko pa siya nakakalahati. Hindi malabnaw yung molasses natin, kaya medyo kahit kaunti lang yung gamit natin, pwede na. So eto, around, I think magagastos natin to parang 6 months yung gamit natin dito, or 5. So January 30, bumili ako ng oregano. If you follow my channel, medyo madami na tayong oregano. Propagate ko siya, and by mid-March, siguro pwede na nating i-cut yung na-propagate natin. Bumili pala ako ng tuba for 100 pesos, ginger for 45 pesos. And umorder din ako ng oyster shell. So ang total nito is 181 plus 63 pesos na delivery. Sa ano lang yan, online shop. Tapos onion, garlic, and pear, 60 pesos for the pear, 45.29. Kasi may pinagamitan ako nito. Para din naman to sa chicken natin. Anyway, ilabas ko na lang yung video after ma-upload ko tong second month update natin. And then,
nung pumunta ako nung Pulumulok, bumili na rin ako ng bastonero na dewormer. Although hindi ko pa siya nagagamit kasi ino-observe ko yung mga dumi ng chickens natin. Parang wala namang gumagalaw. Nagde-decide pa ako kung gagamitin ko ba siya or hindi. Kasi as much as possible, sana maging all natural. Hindi naman all natural, pero as much as possible, gusto ko sanang bawasan yung mga synthetic na ginagamit natin for our chickens, the rag native chickens. Although, for this batch naman, hindi naman ito yung gagawin natin. Breeders kasi ito yung 12 na darag chickens natin. So, possible na gumamit pa rin ako ng bastonero, pero pag-iisipan ko muna. So, yan. So, ang total expenses other expenses natin is 775. No? I-compute natin yung total expenses natin for the past 2 months. As I mentioned in my previous video, gumastos tayo ng 7,800 for our livestock, 7,835 for materials, labor 4,000, and miscellaneous expenses 118. In my previous video, kasama sa miscellaneous expenses natin yung initial na feeds na binili natin during December 20. So nilipat ko na siya sa January feed cost. Sa first month natin may 661 tayo, and then for the second month 526, and for other expenses 775. Ang total natin for the past 2 months na expenses natin for feed cost and yung other expenses is 1,962. So ang total natin, including yung starting capital natin from the previous video, is 24,142.05. So ang total cost natin is 24,000. So kailan ba tayo magbe-break even? So sabihin na natin 150 pesos per chick, and that would be 161. So kailangan natin makapag-produce ng 161 chicks para mabawi natin yung expenses as of February 20. So madadagdagan pa yan, ibig sabihin tataas yung required chicks natin na ma-produce to reach break-even point. Tulad ng sinabi ko kanina, baka hindi muna natin ibenta yung mga sisiw na mapaproduce natin in the coming months, kasi gusto ko ring mapag-aralan kung gaano ba kagastos yung pagpapalaki ng chicken up until maging 3-month-old na and ready for slaughter yung chickens natin. Although again, ang goal muna natin right now is to produce or to have more chickens in our farm. So yan, so magdadagdag na yan, tataas yan kasi madadagdagan tayo ng expenses for the coming months. Okay, so future expenditures natin. So sa future expenditure natin, number 1 is incubator. Okay, naghahanap ako sa Facebook nung mga incubator, ang 106 setter, and then my 54 siya na hatcher is around 9,000. And then yung housing naman for chicken natin, ko-compute ko pa, pero I would allot mga 2,000 siguro. Sabihin na natin 2,000. Yung size ng kulungan natin is 15 by 8. Sa Central Philippine University, ang recommended nila na size is 4 by 8. Mas malaki nga yung kulungan natin na 5 by 8. Since 15 yun, so parang 3 division yung kaya. Since 2 flock lang naman yung minimaintain natin. Yung pangatlong division, gagamitin ko yun for our chicks. Although kapag lumaki yun, I'm not planning to sell muna yung initial batch kasi magpaparami tayo ng chickens. Pero depende pa kung magkaroon tayo ng space, pwede nating i-keep. Kung hindi naman, pwede nating ibenta. Additional sa future expenditures pala natin is yung solar light. No? Solar light for our chickens. Kasi kapag nangitlog na sila, they would need 16 hours of daylight or ilaw para hindi na tayo gumastos sa kuryente. Bibili na lang tayo ng solar light. Ano pa ba? And then, yung ano pala, since medyo minadali yung paggawa ng kulungan natin, hindi ko napagawan ng division sa gitna. So, ang gastos ko for that is, hindi ko pa alam, pero I think kawayan yung gagamitin natin for that sa gitna para hindi siya fixed, pwede natin siyang ma-move anytime. So kawayan, and may net naman na tayong existing, so parang ganun na lang yung gawin natin. Okay, before tayo mag-end, if you are planning to start your own farm, pwede mong gamitin yung calculation natin na ito, i-scale mo lang kasi ang cost per chicken natin or ang total cost natin is palaging divided by 12. So as of for the second month natin is 98.92 na yung gastos natin. So sabihin mo na lang 50 pesos per month. Actually pwede pa itong pababaan. Medyo mataas pa to. Pero kasi breeders to ayoko namang tipirin masyado. Since I am a beginner sa pagmamanok, marami pa tayong kailangan matutunan and mga lessons na kailangan nating implement. Kasi parang in a way, parang nagta-trial and error pa rin naman tayo. So again, para ma-improve natin yung farm, kailangan nating i-record lahat ng mga nangyayari. And kailangan pa nating i-improve yung recording natin. That would include yung weight ng chicken, yung feed consumption nila per day. So yun, again, I will continue to monitor. I'm a bit excited kasi nangingitlog na sila. And as far as
as far as I can see, so far, very rewarding yung farming, which I never expected na ma-appreciate ko. So kung gusto niyo ng ganitong data, no, please comment below. And kung ano pa yung mga gusto ninyong analysis na pwede nating ma-apply sa farm para mas marami tayong matutunan. If you are interested, please subscribe to my channel and see you next time. Bye.